Uy! Oo. Diba? Nice! Yan yung tralala, oh. Yun ang bundok ng Pralala. Sulit, sarap siguro kumain dito. Tayo dito kumain. Pwede nga, ano? Kaya lang mainit. Dito! Ay, hindi, oh, hindi yan. Maganda pa na yan. Tsaka wala tayong kakainan, Brad. Dito. Paligid mo. What's up mga kabisi? So ngayong araw guys, sisilipin naman natin yung bahay ni Mr. Editor mga kabisi, no? So another inspiring video na naman tayo mga kabisi, no? So itong video na to mga kabisi ay nakaka-inspired mga kabisi sa ating lahat. Lalong-lalo na doon sa mga small YouTuber or sa mga YouTuber na gustong pumasok sa YouTube. So guys, kung bago ka pa lang sa YouTube ko, huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe at i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating mga videos. So guys, isilipin na natin kung ano meron dun sa bahay ni Mr. Editor mga kabisi. So guys, ito na. Ito ang pinaka sa lahat, pinaka-kusina. Ayan. Ito, one bedroom. One bedroom! Ganda! CR, oh, yung CR mo. Ayan. Itong kayo ng kwarto to? Ayan, sa alam mo yan eh. Ay, ito kwarto nila. Tapos siya naman. Oh, umakyat tayo ngayon sa second Ay, floor. mismo. Ito. Okay, kapag yan, tumatas ito. Ganda. Ito, nagagawa. Kaya, Wow. tapos, tingnan mo, Brad. Oh, nabilot. Oh. Aroy! Confirm! Sulit. Yan, ito. Matindi ang tinitira yan. Puro-puro. Labas mo nga kaya. Ang nilabas mo na. Ay, kayat na ba? Kayat na. Ano ba ako? Oo, puro. Ayos na. Kala ko kung ano na eh. Ano yan? Skin coat. Bakit na to sana eh. Quezon City. Oh, may third floor. Ito, silipin ko natin dito. Ito. Ito. Ganda. Bakit na sa kanto? Puro pala. Ano to? Parking to din. Parking. Oo. Nagkito lang ako kapon. Ikaw lang ako yun yan? Pagod. Tigil na ako. Dami na rin ah. Oo eh. Oh? 3 araw na yan. Oh, hindi. 3 araw pa lang yan. Wala. Lakas trabaho. Iso. Mas liyarin natin. Nice, nice. Wala na tama-tama mga bintang. Wala. Ano? Wala na din. Tinura ko din. Ganda. Yan, taingan ako dyan. Solid, no? Wala. Pati mga kalutukan na yung Brad. Straight na straight yan. Grabe naman talaga naman. Wala ka ba? Ay, kwarto Dito, dito. yan. Dito, medyo mainit lang. Ayan na! Oh, May, yan ang may ito ah. May ito ah. Sit Ay, natin. tapos na eh. Sakto Ibisi sa labas, pang-upload. Yung pang-upload natin ngayon, nandun na. Napasa na natin. Napasa na. Oo, ito yung pang-time sa labas. Bali, nire-review niya pa yun. Oo, review na tayo yun. Oo, ayan. Grabe naman. Apple. Ako. Apple. Ito yung di ba binigyan tayo ni Harabas nung Pasko? Ayun, nakiusap ako kasi nasira yung laptop. Patay yung version natin pag wala. Nakiusap ako na yung hindi ko muna ilalagay sa bahay. Ito muna kasi Invest ka sa magandang para sa atin lahat yan. So, ito muna. Diyan napunta yung kaya natigil yung magpapagawa ng bahay. Oo. Linis yan, Brad. Ganda. Walang nakakalat ng mga wire dyan. Wala nga oh. Wala. Kitang-kita mo naman. Ito yung bago kong bili na Na yung ikot? Oo. Office chair? Office chair. Nice. Diba akala mo, kapatong, isa lang yan. Mali yan. Ganda. Ito, aircon. Aircon. Tatay muna kasi. Wala naman yung magano. Ganda ng bahay nito. Third floor. Pinaka-ano to? Yung pinaka-ano talaga? Ito yung stairway. Stairway to. Ay!
Yan na siya. Oo, dito na kain. Parking lot? Oo, parking din yan dyan. Marami parking dito. Apo, sulit. Ito parking. Uy, Oo. Diba? nice. Yan yung tralala, oh. Yan ang bundok ng Pralala. Sulit, sarap siguro kumain dito. Tayo dito kumain. Pwede nga, no? Kaya lang mainit. Dito, Ay, hindi, tayo. ako hindi yan. Maganda pa na yan. Tsaka wala tayong kakainan, Brad. Paligid yan. Oo, Oo, galilin na naman. ganda, no? Ito ng araw, pag gano'n. Oo, doon yan. Ay, Ayos, sakto yan. ito, basketball yung... Lalagyan mo dito? Mga ganda yung ano, ring. Oo. Eh, yung mga dyan lang siguro, parang kaya ko padaktakan. Bago na, tara na. Ah, hanap tayo ng lumuto dito sa Santol. Sulit, oh. Ako, positive pala to si Kuya. Purong tabako. Hindi na daw kaya si Garillo eh. Oo, mataas na ano niya, no? Parang palapuro lang. Wow. Hinaan pa ako ng buro ah. Ano yung pambilot mo? Yung papel lang? Oo. Mga taake. Ito mahula ito yung mga... So, yun guys, nakita na natin yung ginawa nating video clip. Ano? So, guys, meron tayong video credit sa video na to mga kabisi. So, yung video content na to mga kabisa ay kinikredit natin doon sa Harabas channel. So, supportahan natin yung kanilang channel mga kabisi. Ano? So, guys, yung buong episode din pala nito, mapapanood natin sa Harabas channel sa episode 350 episode nila mga kabisi. So, guys, puntahan natin. Panoorin natin yung buong video na to mga kabisi. So makikita rin natin doon. Marami pa na tayong makikita doon na maganda mga kabisi. Kaya puntahan mo doon mga kabisi. So guys, another inspiring story mga kabisi. Ano? So pinapakita natin sa video content na to mga kabisi na may pag-asa sa YouTube mga kabisi. So nakita natin si Mr. Editor mga kabisi. Nagkaroon siya ng sariling bahay mga kabisi sa tulong ni Harabas mga kabisi. So guys, talagang sobrang bait ng ating idol na si Mr. Jeff Guansing mga kabisi, at saka the same time mga kabisi yung kanyang wife. So todo suporta sila at tulungan sila mga kabisi para makamit yung pangarap na bahay ng kanilang teammates mga kabisi. So guys, itong video na to more on inspiring lang tayo mga kabisi, no? At saka more on motivation, encouragement sa mga gustong pasukin yung pag-YouTube. Kasi guys, malaking tulong to para sa atin. Hindi lang para sa financial aspect mga kabisi, makakatulong to kung paano i-develop yung sarili mga kabisi, no? So guys, malaking tulong yung YouTube sa ating mga small YouTuber at saka sa mga YouTuber mga kabisi. So guys, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Tulo lang tayong mangarap. So gawin lang natin to mga kabisi na nag-i-enjoy at the same time mga kabisi kumikita. So guys, ayos tayo. So guys, hanggang dito lang yung video na to mga kabisi. So abangan nyo ulit yung mga kasunod pa nating mga video, no? So guys, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Thank you so much sa lahat. So guys, sa lahat ng tatay, binabati natin, ano? Happy Father's Day sa inyong lahat. God bless sa inyong lahat. So guys, hanggang dito na lang ulit tayo. So abangan nyo ulit tayo sa susunod na episode. So guys, ito ulit ang inyong kabisi na nagsasabi, be happy weekend everyone. Bye bye. God bless.